Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora Mismo. Nadakop kang camera partner sa kamot ko eh. Bigyan ko dapat. Pak! Okay. Makakaibahan tango niyan mga ka-aksyon ang Kaya tablet pag winner. sabi mo nagbabalik, ang sa kuyang kamot. Nangyayari talaga yan, partner. Adi, gulat-gulat time Oo. lang. Makakaibahan tango niyan mga ka-aksyon ang maswerteng winner kan brand new tablet hali sa Tabang Ora Mismo. Hali kay Congressman Zaldy Co. Dahil iba, si Michael Andrew Moral. Ayan. Michael Andrew E. Moral. Walang E. Dahil pag nagbasa ka baga kay Michael Andrew E. Moral. So why? Dahil man, ang Y partner ginagamit Pero yan dahil for... data man kung paspasan mo, ta magiging immoral. Michael Andrew Moral. Hali ini sa Albay Central School. Pirang taon ka na, Michael? 10 po. 10. May girlfriend na? May girlfriend na? Wala pa po. Oh, wala pa. May crush na? Wala na po. Wala na po. Dati meron. Naglaho na. Dati meron. Opo, wala na po. Wala na. Bakit wala na? Pakilapit-lapit lang pakilapit ng microphone. Bakit wala na? Bakit wala na? Ayaw naman po. Ayaw naman. Sinong may ayaw? Ikaw ang ayaw o siya ang ayaw? Siya po. Siya po. Pero okay lang. Tanggap Marami mo pa din. namang iba. Opo. Saka pugi ka naman eh. Sabi baga, so abo, di abo. Sumuya, muya. Anong kaklase mo? Dangugon mo ako Michael partner. Pag abo, abo. Pag muya, muya. Gwapo, maniro. Yeah, di Ano? ba? Kaklase mo? Kaklase mo? Opo. Kaklase mo sa Albay Central School. Anong grade ka na, Michael? Grade 5 po. Grade 5. Dali mo partner, sa mga arog ka na grade, may mga kurukras na. Pero ika nga, Kan grade ika, 1 ka kan- pa sana. Kan ika nag-eskwela, anong grade ka nagkapuan magkakras? Grade 6, partner. Ako kinder. Si ang inot mong crush. So teacher ko. Partner, ako kang nagtutugod ka partner kang elemental kaya partner. Dakulon akong Kaya crush. aram partner, kaya kan nag-eskwela ako, may teacher ako na finalist kan Miss Bicolandia. Kaya kuyan man talaga. Kaya pala mga matindi ang mga Rationably man nagiging talaga. crush mo. Ade, Rationably man talaga partner. ako partner kang elementary, dakulon akong crush. Kaya maski ding balon, nag-eskwela ako. Dahil sa crush mo si teacher. Oo, maski ang lapis ko dumpol ng maray. Mas mayo ng pambura. Maski dahil na akong papel na kikiagad na sana ako sa kaklase. Nag-eskwela ko. Ikagrit itong kaklaseng sigang pangupya. Ay, diyan ka na sala. Oh. Kan ako nag-eskwela partner, may racket ako eh. Di ako, siyempre, tios kami. Wala akong pang-balon, pang-recess. Sabi kan kaklase kong mayaman-yaman. Paruga na ngayon classmate. Pwede man niya ako, pero niya ako. Itaw mo ang balon mo. Banga kita kan balon mo. Ang matindi partner, Ang pati problema, pangaran mo Pati nakopya. si pangarang ko inarom. Kaya dakop kaming duwa. Ako dakulon akong crush kang elementary. Pero di ako crush ninda. Ah, Pero ngunya na dakula na ako partner, sinda nang may crush ako, abo ko na sa inda. Ano, tubod ka kayan? pwede, kasi ano nang baga kaya, celebrity ka na. Joke ko lang yan mga ka-action. Balik kita kay Michael Michael. Andro. Michael, hi! Hello Saan po. kay bahan mo ngunyan? Ang nanay ko po. Si Nanay. Ano ang pangalan ni Nanay? Sige nga, Batiin introduce mo. mo ang iyong nanay. Ang nanay ko po ay si Niña Rilly Moral. Taga-Kamsul po siya. Wala po siyang trabaho pero iniingatan po kami na 3. Maganda ba ang nanay mo? Opo. Pogi ba ang tatay mo? Opo. Sino ang kamukha mo? Si Mama o si Papa? Nanay ko po. Nanay. Talaga, tingnan ko nga. Ayan. Kaya bahan yung mga ka-action digdi si Nanay niya. Tanga, syempre. Ilan kayong magkakapatid? Michael Andrew? 3 po. Tatlo. Ikaw ang panganay? Opo. Paglaki mo, anong gusto mo maging? Pwede po maging father or pwede maging militar. Pwede maging father. Maging father di, maging ama. Ama or paddy? Maging priest po. Priest. Priest, or maging militar. Opo. Opo. Dalawang pangarap mo, maging pari o maging militar. Pag pare, ang hawak mo cross. Pag militar, hawak mo baril. Opo. Kay matindi, partner. Anong magandang pasukin, partner? Kung ikaw tatanungin doon sa Sa dalawa, kung ikaw ang nanay, halimbawa ikaw ang nanay. pag priest kasi dapat may calling. Hindi lang yung want na gusto mo. Dapat Kaya may lang, calling. siyempre pag nagpari ka, hindi ka na pwedeng magka-crush. Paano yun? Okay lang po yan sa akin. Naniniwala ka ba na ang mga pare walang crush? Opo. Okay. Kasi Wag mo nang ang pagmamahal pakialaman, niya lang partner. po ang Diyos. Ano? Kasi ang pare po, nagmamahal lang po siya ang Diyos. Sa Diyos. Ayun. Okay. At kung Yung militar, ano ang minamahal ng maraming militar? crush. Hindi po. Ano? Nagmamahal sa bayan. Very good, partner. Nagmamahal sa bayan. Oo, kasi nagmamahal sa bayan. Kumbaga, Oo. kasi dapat dedicated ka sa sambayan ng Pilipino. Marami Tama? kasi akong kumpare na maraming crush. na militar. Oo.
Crush lang naman. Crush lang naman. Crush lang naman. Okay. Nagtutubod ako, partner, ang pagpadakula kan sa iyang magurang talagang maray. Kasi sa amay na edad, may pangarap na siya. Correct. Na gustong maabot. Paano mo naaraman na igwaan action ko ang Tabang Ora Mismo nin pigpapanaong tablet para sa mga estudyante? Tinaraman pa ako kan ina ko po. Matibay siya minasimbag, partner. Gari ay una mo, ano yan, grade 11 student. Alam mo, partner, pag nag-militar ini, makakalaog na sa PMA, PMA. magiging general na. Iyan ang sa imong ano. Kung magpadi man ini, magiging obispo ini. Or pag sala-sala pa, partner, santo papa. Magaling eh. Diba? Oo, ang simbag niya talaga matindi. Okay. Magaling eh. Tinaraman ka. Mariparo mo mambaga, sa aki pa sana, sa bata pa sana, malaman mo na kung ano ang medyo kayang abuton eh. Correct. Minasimbag siya, partner, talagang direkta. Ini magiging balot vendor ini. Ini magiging taho vendor ini. Magiging parapadyak niya ini. Ini parapadyak ini. Kaya makuan mo yan eh. Maski ka kan siguro nakuan kang mama mo. Na magiging magiging sikat na kuan ini sa telebisyon Ano? Si Remy. Kaya nangyari ba? Ukod ko man si mama mo, ang taramon sa imo, magiging maray niya ini ama. Maging maray na ama. Siyempre. Kaya, di ba? Kayo man ang tugon sa to. Oo, yan, tama. So, gurano mo kakaipuhan ang tablet sa pag-eskwela mo, tabi General... Michael Andrew. Kailangan ko po yon kasi Lord, kasi Kasi po, Ano yung sa mo, partner, Lord? Uy, baka nasala ka ba? kailangan ko po Lord kasi pag Kailangan ko po, Lord, kasi, Sige. kailangan ko po yan kasi Lord, kailangan ko po Mga yan tugang, kasi mga kabarangay, napapagkamalan po akong Diyos, ha? Joshua. kailangan ko po yan kasi po Ako pa di, Remedios. Or Remy, napagkamalan man Diyos, Remedyo. Okay. kailangan Dati, ko partner, po dahil yan na kitang tablet kasi iribihan. po pag ang teacher namin po nagpapa-online po, ginagamit ko po yan. Kasi online class nga kayo ngayon. Hindi po, modular, modular. pero minsan po Lord, nagpapaano rin po Lord ang teacher ko Lord. Kay Lord talaga. Ay! Magpapari ito talaga, partner. Iyo talaga. Ang calling niya talaga magpapari ito. Ay, Diyos ko, Lord. Kung sa'yo na parokya, abangan natin, Lord. Ha? Michael Andrew, ang programa tango niyang partner, dahil iribian. Pero napapaybi ako sa ugma kay Michael Andrew. Okay. Pero kung si Michael Andrew, so siguro dahil sa... Alam mo si Nico, si Nico partner, napapaibi sa nga ngak. Ngunyan partner, napagtanto ko na kaya siguro Binoy Nash si Michael Andrew na manggana kitablet dahil Arani siya kay Lord. harani siya kay Lord. Okay. Ngunya na. Michael Andrew, lagi ka bang nagpipray? Opo, nakikirosary po ako sa lola ko po. Nakikirosary. Araw-araw yan. Tuo mo ang mga glorious mystery. Medyo po. Okay. What is the first glorious mystery? Hindi ko po yan po. Kama na mga... elag mo na. Itaw na ni. Ito na partner. Yan naman magsabi ka, salamat Lord ha. Ayan. Yaw na digdian sa imong tablet Brand tabi. new tablet. Ayan. Uy, puti! Puti. Wow. Ano sinasabi mo? Maraming salamat po. Ay, itaw mo na Tabang partner. Ora Dahil may sinabi siyang first star. Wow. Wow. sabi niya. Ayan. May Congratulations. mga silyo pa yan, Michael Andrew, ha? Yan ang patunay Ngunya, ng nakaput mo na Michael Andrew ang brand new tablet halik kay Congressman Zaldy Co asin Ako Bicol. Partylist. Ano ang masasabi mo tabi, Michael? Kay Congressman Zaldy and sa Ako Bicol and kay Lord. Okay. Marami na po ining tulong sa Moya Lord. Maraming tulong na po ito Lord. Maraming tulong na rin po ito para sa pamilya ko. Para po Lord, makaka-online naman po. Talagang, dahil mo na mabago partner, talagang iyo na yan. So, kay Congressman Zaldy, anong masasabi mo? Maraming tulong Pakirani-rani na rin mo po lang, ito. ma. Maraming tulong na rin po ito para sa akin. And sa Ako Bicol Partylist, syempre. Salamat po Lord. Salamat po Lord especially Zaldy Co. sa nanay ko po Lord kasi kung wala siya, hindi ko po ito makukuha ang tablet. Salamat po sa inyo at sa nanay ko po. Okay. Thank you, Lord! Thank you, Lord! Hallelujah! Salamat, Lord! Amen! Amen. Maugmahon partner ang halian pasasalamat sa sarong aki Tama. na talagang ang pagpadakula Ako akan pigiling magurang. magiging padi talaga. Yeah, adik. Sige. So, Michael Andrew, congratulations and good luck sa pag-eskwela mo. Sana mapakinabangan mong maray and magamit mong maray. Yan ang tablet hali sa Ako Bicol Partylist and kay Congressman Zaldy Co. Ayan. Salamat po.
Thank you, bye-bye. Magpakabait ka ha, Michael Andrew. Opo. Lagi mo lang alalahanin si Lord. Opo. Because si Lord ang nagbibigay sa atin ng buhay. Isabay mo na rin kaming dalawa at kaming lahat sa mga panalangin mo kay Lord. Yan, ha, please. Include us to your prayers, Michael Andrew. Opo. Okay. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord! Partner, nagkaigwa kita ning ano na, ang aki nga ning arog kayo na nalilingawan si Lord. Dapat kita permita ang isang put, Lord. Salamat po. Tama, oo. Kaya importante yan, maray tabi, partner. Aha. Aside kay Michael Andrew mga ka-aksyon, iguana naman kitang sarupang manggaganap partner ni brand new Gusto tablet. mo sabihin, nakawanan ni Michael Andrews tablet, iguana naman muna. Iguana naman kita, Manggagana syempre. ng tablet. Kaya ngunyan mga ka-aksyon, ang Sige. maswerte tang winner nin brand new tablet. Saron na naman ang estudyante partner na nagabang na saan manggana ngunyan na paggaldaw. Sino ang mapalad sa araw na ito? Ang mapalad partner na nanggana iyo si Princess Celine Padilla. Ayan partner oh. Si Princess Celine Padilla. Ang sabi niya partner sa iyang comment, magandang hapon po. Ako po si Princess Celine Padilla, 13 years old. Nakatira po ako sa Ibalong Village sa Isang, Legazpi City. Sana po mabigyan mo po ako ng tablet. Ako po ay grade 7 student na nangangailangan ng tablet. Sana po isa po ako sa mapili nyo na mabigyan ng tablet. Maraming salamat. Oy, paano makuangon niya ni Princess ang sa iyang tablet? Princess Celine Padilla, kung ikaman tabi nagdadalan mo niyan, ana tablet, makiklaim mo tabi, maghalat ka nin apod, hali sa Action Co staff para maraman mo kuno arin, asin paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet, hali kay Congressman Zaldy Co. O, paano manggana ng tablet sa iba pang mga nangangarap, partner? Para sa mga student na yaon dyan na nangangarap na magkaiguan ng brand new tablet, kinakaipuan lang nindo mag-like at sa muyang official Facebook page, Action Co Center. Mag-comment man kamo kung taano, ta kinakaipuan nindo manggana ng tablet, asin, dahil paglingawan, mag-tag ning tulong estudyante. Ilagman ang pangarangan sa indong eskwelahan, asin kung anong grade level na kamo. Kaya ano pang pigalat nindo? Sundo na nindo ang mga tinaram ni partner. Kaya partner, kinakaipuan manindang mag-subscribe kan sa tuyang official YouTube channel, Action Co Center. And dapat mag-share kan sa tuyang episode ngunya na pagkaldaw. Sige! Partner. Sa imo yan. Sa masunod mga ka-action, ang tabay kamo, taigwanan naman kitang manggagana nin cash prize. Hali kay Congressman Zaldy Co sa pagbaltayan kan Tabang Ora Mismo.